Sa video na to, ipapakita ko po sa inyo kung ano ba ang mga ginagawa namin bilang isang maintenance dito sa aming company. Panoorin nyo ang video na to. Nasa 45 degrees po kami ngayon. Kaya lang po ang miniminti namin ng mga unit. Dos. At pagka 5 iba, 32 eh. Yan. Ha? Ito mataas eh. 35. Oh. Ano ba ito? 37 ba ito? Ito yung mga ginagawa namin mga paps. Nagpupunta ng mga aircon, electrical, lahat. Ayan po mga ginagawa namin. Hindi madali ang magtrabaho abroad. Kaya kayong nagbabalak na mag-abroad dito sa Saudi Arabia, naku, mag-iisipan nyo ng 10 beses bago kayo magdidesisyon. Yung mga ginagawa namin, hindi basta-basta masyado mainit. Ito yung ginawa naming compressor. Nagpalit po kami ngayon dahil nasira na yung isa. Lumang unit na Mitsubishi old model. Filter dryer.